Sus, ginoo. Mga toy, dalawa. Ang lalaki. Ang laki pa. Ay, ano? Ginagawa mo. Oh, grabe. Oh. Grabe. Sinabit siguro, nakawala, natap. Huli na naman. Huli na naman. Grabe. Bakpahan mo ito. Uy, dalawa ito. Ginagawa mo. Malaki. Grabe. Pero karamihan talaga. Oh, yan na naman mga toy. Kailangan bantayan nyo natin. Ayun. Yan. Malaki ito. Oh, grabe, nakaisa ka. Ah, ang laki na. Laki. Grabe. Turto. Uy, dami na. Galing size. Nagatiis ka. Uy, uy. Huli na naman. Grabe na na. Ginagawa mo. Grabe mo tayo. Good morning po ulit sa inyo mga tay, no? At welcome po ulit sa aking YouTube channel mga tay. Good morning po ulit. So yan mga tay, bali samahan nyo po ulit ako mga tay, no? Na mamingwit at maglibang. Ito mga tay sa may barangay Buehom, Makati City ulit tayo. Tatry natin ulit dito kung andito pa rin yung mga kawan mga tay, no? At siyempre nagpapasalamat tayo sa ating bagong subscribers. Yan, si Kachoy Orlando Reyes, mega love shoutout Kachoy, mega love shoutout po. At Binoy Garcia, mega love shoutout po. At kay Atlia Motovlog, yun, mega love shoutout. Mga Kachoy, pa-support din to mga tay sa kanyang YouTube channel, no? At napakabait dito, maka-juice. Yan, mega love shoutout Kachoy. At pa-support din po sa aking kababayan mga tay sa kanyang channel, no? Si Kachoy Jeffrey Regondola, at taga Bicol Tomate, at nagsisit sa atin kanina. Yun, mega love shoutout sa inyo mga tay, no? Pasensya na po sa inyo mga tay sa mga lahat po na hindi po na sa shoutout ng ating channel. Yun, at sa mga silent viewers po at bagong subscribers, thank you so much. Sa mga old supporters natin dyan na may mga channel po, pa-support na rin po mga tay sa mga dyan na nagko-comment na mga kaibigan natin, mga vlogger din, no? At mga legit yan mga tay, ika nga ay mga solid wristbackers yan. At kay Kuya Prince Paparlan pala mga tay, pa-support din para makuha na niya yung, yung 4,000 hours po. At galing sa aming kanina kagabi na problema din sa napakahirap talaga mga tay makuha niya yung yung watts hour na 4,000 hours sa isang taon. Kasi yun mga tay, na-expired yun. Pag di nyo nakuha ng isang taon yun, balik to zero yun. So kaya talagang napakahirap po natin, kaya kailangan talaga matyagang matinding pagtsatsaga na. So yun mga tay, bali tara na. Ito lang yung setup natin mga tay, to double hook at with sinker yan, yun. Binili ko yan kay Kuya Dani, yan, na naglalako ng mga PC accessories. Ito naman bigay ni kasi Philip Pro Place, yan, chinilas lang na DIY mga dyan, ginawang floater yun. Yan. At pagos-agos tayo ulit mga tay, ha? Napaka narito kung sana dito pa rin yung At kanina nag-warm up na pala ako, nakaano na ako. 5 Nakalima na akong 4 fingers. Ay, ala! 4 pa lang. Nakawala yung isa. Yan mga tay, Di ako kukuha mga tay ng ng 3.8. Kailangan lang tayo 3.10 pataas. Ayun. Isa na agad. Nag-warm up ka pa rin, boy. Nag-warm up na tayo kanina, diba? So yan, at naway mapasaya ko po kayo gagawin fishing activity. At siyempre may galaw shoutout kay Boss Nico Soba, at nangingimbita rin sa atin sa kanyang bahay doon sa may likod natin, malapit sa Racket. Ayan mga tay, ganyan lang po tayo mga tay, no?
Thank you so much mga toy. At sa mga kaibigan natin sa GC, yo. At maraming salamat nga pala sa naganap na Christmas party ng Happy Facing Anger sa naganap doon sa bahay ni Katoy Denmark. At hindi na tayo nakapag-video mga toy kasi talagang matindi yung kantaan. Yan, congrats sa mga nanalo, no? Sa parapol na konti. Yan naman. Ayan na, ito na nga mga toy. Ganda na naman. Ang laki to. 4 fingers na naman. Ayan yung mga toy kung gaano kalaki. Yan mga toy. Di ba mga toy, 4 fingers yan mga toy. Thank you Lord. Grabe, ang bupula pa rin. Grabe mga to. Yan. Pangliman natin yan mga toy. Nakapag-warm up na tayo kanina. Hindi natin talaga matiis na di makapukul mga toy. Ang hirap. Ang sarap kasi mamingwit natin. Lalo pagka ganito mga toy. Ang sarap. Saka na tayo mga toy, dadayo sa may Laguna. Lapit po kayo sa Sokmon fishing spot natin, tapos sa may Kupang para kasi Kuya Lito Ariaga nga pala nangungumusta rin mga toy, tsaka si Kuya Renan Romero, yung Miguel of shoutout Kuya Renan Romero. Yan. Marami pong salamat. Dati akala ko magbabakasyon yan si Kuya, sana makapagbakasyon para makapag-banding fishing kami doon. Kita ni paring Raymart doon. Salamat sa paring napakaputi at napakasipag sa barangay. Kagawad. Naman. Laki na naman mga. Uy, grabe, gaganda ng size yan mga tayo. Mga tayo, grabe, lalaki yan. Kataba natin. Woohoo! At syempre nagpapasalamat tayo sa mga Abunal family, no? Sa Mora family at Bermeo family sa Bicol naman. Ano ba? Kamati ng fishing spot talaga mga family. Medyo mahirap lang tong fishing spot po natin, no? Kasi may hinahaban tayong medyo matarik, pero kayang-kaya yun, kayang-kaya. Tapos lulusong na hanggang dito. Medyo mababaw naman. Yan o. Matoy, pakainin ko nga pala. Ito ginagawa ko kasi matoy para madawi matoy. Darak to mga toy inaanan na mayroong halong anong technique dyan matoy para dumawi. Ito nga pala na mga toy na sasama sa video na kung paano ko padawi. Lagi po kayo magdadala ng mga toy. Kahit sa mga mga toy sa Laguna ulit. Pero hindi na kung yung darak nga lang, napakahirap nga lang, galing pa ng Tarlac. Yun, maraming salamat nga ba sa bayaw ko, nagbigay ng darak. Agatin mo na, boboy! Nasa tayo? Paagos ya. Nakaraan mga ito, pagka-chunk pa lang ganyan talaga. Talagang sinasalo eh. Dito pa rin yan mga ito, nararamdaman ko.
pa yan active mamaya. Kanina umanon na siya eh. May dumaan kasing pera, di ko lang po. Yan na naman. Ay, sus! Wala. Nakawala. Sayang mo. Kadiwas TV. Yan na naman. Bumuli na naman. Ganda. Yung sounds lang pala hinihintay mga toy. Grabe mga toy. Lakyan mga toy. Diba? Mag 4 fingers 1 na. 4 fingers 1. Grabe. Damo yung tilapia di. Bagos. Mga tomato, mga ano to, isang piraso na lang mga to. Ano to, isang kilo na to. Pagbanyan ka na hoy. Ayan na naman. Jesus! Simulak na naman. Diyan na. Diyan na, baboy. Kinakaroling na tayo dito. Tawad. Yan mga katoy. Uy, uy. Oh. Ganda talaga mga size. Muntik malaglag yung ano, chinelas. Ay mga tayo. Thank you Lord. Magdadalawang pamiwas kaya ako mga tayo. Magkaharapin ko na mga tayo. Kakatuwa halaga nang makaharvest. Kasi Dennis! Ay, kala ko meron ulit. Meron tayo ulit mga kachoy. Palos-alos lang mga tayo hanggang makarating ito. Uy, grabe. Bakang bago. Oh, wala. Grabe ka na naman mga toy. Nakaka-gravel, laki. Grabe, laki. Nagsisimula na mga toy. Yung bakbakan. Kakatapon lang yung mga toy. Kita mo yung laki na yung mga toy. Hey, kasi George. Kasi John Paul. May pang Kritos na naman kita. Grabe, kita nyo yung mga toy. Kakatapon. So talagang basta makuha nyo lang po talaga yung tamang timpla ng lag. Yan. Ano tayo ulit? A few moments later. Mga kachoy, sinabit yung isang pamiwas natin sa natin yun. Nagasimula ko ng panibagong ano mga kachoy, pamiwas. Yan o mga kachoy. Pero dyan lang natin muna. Makasakaling tagal. May mabait na tilapia na tanggalin yung pagkakasabi. Order ulit muna natin sila. Sana matanggal. Ayun, meron mga tayo. Sana matanggal ng alon. Mayroong piri. Ugain mo po ang aking plotter.
Grabe ba mga ate yan ang discount. Thank you so much. Mukhang may ano mga ate, may ibig sabihin ata. Mukhang kailangan natin magdalawang pamiwas. Nabawas. Uy! Uy! Malapit na ito. Pero gumagalaw mga ate oh. Mga ate oh. Gumagalaw mga ate. Ay, ulit mga ate. Ngayon tumati. Meron. Sabi ko lang ata. Nilagay ko lang ay may huli na. Yan ang mahirap dito ate. Kailangan i-secure nyo palagi yung pamiwas nyo dito kasi naku, kahit ilagay nyo lang dyan sa ano, sa ilawit nyo lang talagang kakagatin. Sana malaki. Kaso maliit tumati. Tumati malaki. Ayun, yun nga. Nakalakas tumati. Ay, Diyos, Ginoo! Mga to'y dalawa! Ang lalaki! Ang lapit pa! Ay, Ginagawa mo. mga to'y, ang lalaki! Oh, grabe! Oh, grabe! Sinabit siguro, nakawala na, tapos kinagat pa ngayon ulit ng isa na ano niya, pinsan. Grabe, lalaki oh! Grabe, thank you Lord, talaga. Grabe, kinagat. Aray. Oh, grabe, kalaki mga katoy. Grabe itong is talaga oh. Halos di ko makuha. Oh mga katoy oh. Oh, yes, thank you Lord. Thumbnail na rin po. Mga 4 fingers yan mga katoy oh. Yeah, thank you Lord. Teka lang. Grabe ah. Yehey! Kasi isa na ito mga katoy. Dami na. Nabuhay, nabuhay. Kasi Ronnie, magpakade ka na. Oo, kita mo. Mamate, sabi ko sa'yo, nilawit mo lang dito sa gilid. May kumakagat ka. Nagano ka, ano ngayon ng ano, sagana sa isla kung mapasok na yun. Naka-recover na sa ano natin, sa ating mga ano, tapon dito, tapon doon. Grabe ah. Nasa gilid lang, maraming. Kung magkano kayo ito, mga 3.5 sa gilid-gilid na, mas maganda pa rin pa. Patawad po! Nangangaroling sa atin. Ginagawa mo. Jokes lang. Nangangaroling lang po. Uy, yun na naman o tumakot. Ito na sinasabi kapag ganito mo. Ay. Kaya maganda mali pag dalawa pang mundo. Yan ang gusto ko. Nakataranta ako. Kaya pa rin sa barlan. Yan. Tara na kuya, kayanin mo to kuya. Ilusungin mo lang to kuya. Ay maliit mase. Maliit. Uy. Nagos lang ako. Ay nako, maliit ka pa doy. Bumibili ka pa ata ng ano, chiriya ng kapatid mo. Utusan pa ng natin. Kung saan saan napupunta yan. Kasi tuloy siya. Oh, meron pa yan. Fixed talaga ng paglalaro. Maagos naman itong mga tayo. Bali pagkagis mo. Okay.
Dito ka dito baboy. Yan, pagpagos ko. Ano tayo ng kapatid mo? Ulit ka. Uy, ganda na naman. Nakagat pa sa... Gaganda rin size mo. Ayan, yan, sorte. Nagkatisa talaga. Uy, uy! Uli na naman! Grabe na laki. Ginagawa mo. Laki mo. Grabe mga tayo. Nalalang umaalboroto. Nalalang umaalboroto ng mga tilapia. Parang mayon ano. Taal Kandaon, Taal ba? Mayon Kandaon. Ingat po kayo dyan mga katoy ha, sa mga nakatira po sa Kandaon. Volcano. May malapit sa lugar ni GM Mix Black. Yun, ingat po kayo dyan. Baka talaga naman natin yan. Crazy. Papasko pa naman ito, napakahirap pa naman. Buti na lang naman release yung ano. Huli ka, huli na naman. Huli na naman, nalaka. Grabe, paano ito ba? Uy, dala-dalawa itong isa. Dala-dalawa itong isa. Ang lalaki. Uy, grabe. Grabe, nalaki na ito. Grabe. Diyos Ginoo. Ito na, ito na. Ito ba rin? Uy, naku, thank you Lord. Thank you Lord. Grabe. Kumate, may huli pa to. Ay, good size na rin mga tay. Teka lang muna po eh. Uunahin ko yung malaki. Uhoy! Uhoy! So mga dito mga tay, 3.9. Grabe itong dawi talaga dito mga kasi. Kakatuwa talagang fishing spot. Mahirap lang mga katin marating, pero pagka narating nyo naman talagang ang biyaya ay napakarami. Ika nga, ang biyaya ay sumasa inyo mga katsoy. Uy, nabaliktad ko yung agis. Ito yung andor. Swerte ka dun eh. Grabe, yung hook ko mga toy, ano, nasa size 8 lang po mga toy. Kayo na mag-tansya mga toy, basta ito malaki mga toy. Kasi yung ano, dating in-order ko dati na 5 and 6 na medyo maliit, nakakawala dito. Kaya ito yung ano dito, yung iba ano ko, yung stock ko pa dati. Tapos yung ibang hook dito maraming salamat na. Yan na naman. Sus, ganda ko. Ganda mga size, dumadawi na. Mga tayo. Diba? 4 fingers na mga tayo.
pang almusal natin. Ma-harvest. Kachoy, yun natin vlog. Uniches TV yun. Tara na Kachoy. Tibang tayo ito. Matay, kain tayo matay. Almusal muna ako. Ako nag-almusal mga. Kalibang ganito. Hindi na ako. Biglang hinahatak mga rito. Kaya magkakailangan talaga i-save talaga yung ano, secure niyo yung ano, yung rat. Hindi ka ano talaga. Madadala talaga mga rito pagka medyo hindi maganda yung pagkakalagay ng rat. Ito mga paagos tayo mga. Ito mga tayo mas kakain para sumari. Kain po muna mga toy, kain tayo mga toy. Yan o. Kain po. Kahit kumakain, di ba? Ang sarap kasi mabliwas eh. Naku, natanggal. Kachoy Maynard Santos, yan, maraming salamat sa narapon mo ng Christmas party natin. Ano? Agad. Papakain mo ito mga yung malalaki. Yan na naman yung garaw. Habang kumakain tayo. Ay, 3.6. Nilalagyan ng pagkain. Ganda pati rito mga tayo kasi hindi siya naiinitan masyado. Yan, mag-aalas na yung binay mga tayo. Alas na yung nga pasado. Pa tayo naiinitan. Ano naman? Biglang na wala floater tumatay. Malaki. Oh, grabe. Laki. Grabe, laki mga tayo. Kung gaano kalaki yung mga tayo. 4.2. Isa na na. Oh, inabot ka. Tanggal yung bibig mo. Grabe ito. Nasa 2 kilo na may Kachironi, punta kaya dito Kachironi. Basa ka nga lang kami short ko kasi. Pero maano rin mo ako. Hanggang ano lang ngayon. 20.
Di naabot yung abot ng ano mga ay hita pansin nyo ba mga kati, halos nagkibit-kibit ba, halos madalas yung kibit ay medyo no, ano na siya, umaraw na. Pero kanina nung makamili matuma. Eh, alam na mga to, pagka mainit masyado pala rito, sigurado, harvest malala. Ito, ang ganda ng pagkaka. Kasi ng program natin. Ayos kayo, boy. Lang ka sa may salo. Oh, grabe, nawala ka, ha? Nakita niyo yung mga huli ka din naman. Ay, grabe, oh. Size na kaya ito mga di, oh. Kuya Delphin, ano ng Kuya Delphin? No or yes? Ganda sana naman 3.7, 3.8, ay 3.9 ako marami ako. Kasi napakarami naman dito. Malalaki man naman dito. Natin tinatapunan. Mamaya ulit mga to. Kasi nagutom dito sa ilog mga to. Maya-maya tayo na rin. Mamaya, sayang. Yun na. Yan na naman. Huli na naman. Nabatik mo. Nabatik. 3.2. Iyay. Dollar din. 3.2 katoy. Napakarami talaga ng mga ang season dito mga tayo, ano, mga abot ng ano, January, pagka February ng mga lalayo na babalik na naman tayo sa Laguna Lake at mag-aan naman tayo maglulumot, pain natin lumot at dadayunin natin si Talim Beach at si Talim Angler ay Talim Island Beach. Huli na naman. Ay, galaga naman na naman. Ay, wasos Mariusin. Medyo maliit mga kayo. Pa-release tayo. Kala ko malalaki na. Grabe. Ano kayo doy? Namamasok kayo? Magkapanopares ba kayo mga nasulit nyo mag-ibigin na? Namamas ko ata sa inyo ito mga toy. Bigay nyo na lang yung pabingi ka ba yung alis dati? Ito at least si Kapi Roderick Pinta. Bernard Mika yun. May ganito sa mga Mika family. Anoy, kumusta naman oy? Magpagaling naman oy ha. Suds naman. Ay,
Minsan kasi maliit yung ano, yung ibit, pero malaki siya. Nahuli. Kaya minsan pinipitik ko mali. Walang may maramdaman na ginaganin mo yung malaki. Kaya kailangan iwasin talaga. Yan na naman. Uy, ito. Uy, ay, maliit. Maliit. Ay. Wala pa mga ng tatlong gawin. Hindi pumapasok sa quality control. Kailangan pumasok ka sa quality control. Layo na inabot mo na. Uli ka na naman dito. Ito magandang size na naman. Okay na tumatay. Kunin natin tumatay. Yan. 3.9 na yung ito. Ay alangan 3.7. 3.7 natin. Para namatay, para meron pa tayong babalikan. Hindi yung puro ano. Ay, nako. Yun na. Yung ko lahat para meron tayong paglilipangan balik at may maulan tayo. Sarap kaya mamimili. Gusto na kasi 1 to million yan eh. Tapos lang yan at yun. Wala akong pinaparinggan. Ulit ka. Uy, ganda. Ulit ka na yun. Ayun mga tayo. Grabe. 4 fingers again and again. Again and again and again. Grabe mga titong spot talaga. Wala kang ibang masabi kundi grabe na to. Grabe talaga. Joy Giro. Bigat na. Bigat na mga to. Hanggang tayo matay mga ano na lang 15 minutes na tumatay para may chance naman yung mga mamayang panghapon na mga anglers. Meron dito matay na ano, sumusunod sa akin. Tatlo sila. Mga taga Kueho sa may kabila, malapit doon sa may Sarak. Doon mga ito yung ano, doon banda ron. So walang ano, hindi mo bro yung pagos natin, bukunti lang na ulit natin sa pagos. Yung ganun, doon sa banda ron mga ito, saka dito banda dito. So pag pupunta kayo dito mga ito, pag-aralan nyo na lang na may ibig sa plate. Yan, ganyan naman. Ay sus, nakawala. Oh, yung mga kasi. Ganda na yung ano. Maliit na.
Saka ano mga katoy, yung secure nyo yung ano, yung pag-iwas nyo. Biglang hinaatak na siya. Try nyo na lang kung sa una, paalis kayo pagka wala. Marami yung bandaron. Sunod doon tayo. Punta natin doon sa sabi ni tatay doon. Doon naman sa may ano na yun, sa court pa court na yun. Doon na yung mananak. Pagdating mo na boy. Ano orasan na kita boy ngayon boy? Dami ko na huli mga tayo. Ate, wala pang 3 oras, ano, nag-umpisa ako dito ano, siguro mag-quarter to, ano na yun, mga 7:30 siguro, or mag-quarter to 8. Yun naman tayo, thumbnail na din to. Grabe, lalakyan mga tayo, adjust ko mo ng, ano, na 3.7, puro ano to, karamihan dito, mga 14. Thank you Lord, mga tayo. Na lang siguro mga tayo, no? Last na itong bulati ko na to. At gagawin ako para matapos natin ng ano, makapamiwas bukas. Gagawa ko na nga ito mga tayo, lalagyan ko ng script. Pero karamihan talaga doon. Nawala na. Oh, yan na naman mga tayo. Kailangan bantayan nyo mga tayo. Ay. Yan, yan pa rin. Ay, malaki ito. Grabe, nakaisa pa. Ang laki nga. Laki, grabe. 4 finger. Ay, ano na to? Oh, magpa 5 finger na mga tayo. Oh, di ba? Grabe, laki. Tingin mga tayo yung hawak ko. Nakaisa pa. Uuwi na lang. Tsaka mga tenot, papatuhan ko ng, ano, ng sounds yung video natin. Kasi ano, nagpapatugtog si Kapitan. Baka naka-copyright tayo. Okay, last pa tayo. Sayang pa to, last pa tayo. Tsaka ano mga tayo, mas maganda dito talaga yung gamitin yung tao-tao. Kasi mas mabilis. Hindi siya ano, pagod gamitin. Ganyan yun lang pagkaalis yung ginagawa. Tapos pagka nainip pa, ayan na kayo. Pakala ko. Minsan kasi matay, ganun eh. Minsan kinaka, uy meron na. Grabe naman to, kala ko sinabi. Kasi, ay. Naku, sus Marius, ano nangyari sa'yo? Kaliit mo, kung natutulog ka, lumaki ka na. Meron ba tumatay sa akin? Meron pa itong bulan. At muli, kung taga-NCR kayo, no? Kuhaan natin ang bulati sa may Kalayaan Avenue, sa may Makati, at saka yun sa may C5 Road. Tapos harapan siya ng McKinley Hills mga ito, yung ano, sa may Petron, meron doon kabila na merong matambak na ano doon, pero napakarami. Yan na naman mga ito. Oh, kita mo, pinisting ko lang. Pinisting ko lang, pinitik mga ito. Oh, mayroon. Diba? Halos di nakita na kumagat. Good size siya mga ito, ha? Good size siya. Meron pa. Ito ka mga ano, pero ano, mas maganda yung nakaraan natin ang bilis. So ngayon di sila gaano ano, although ano makbit, pero talagang mas masasabi talagang nakaraan talagang napakaraming malalaki. Ano ngayon, compare ngayon ay ano,
gaanong tawag ito, makipit. Ayun, talaga paglalabag pa lang talagang sinasakman ka. Oh, mas malayo. So yun, ilang po muna mga say, no? Tubusin pa lang itong bulati na to. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat mga say, no? Muli, ang fishing spot po natin, Barangay Buejo, Makati City. Pasig River, Philippines. So yan mga say, maraming salamat po. At pasensya na po kayo. Magulo naman tong video natin talaga. Saka minsan malabo, minsan lumilinaw mga to katulad yan, yung nakakasilaw. Yun kasi yung against the sun siguro tawag yan. Siguro kung paganyan tayo, hindi kita naman yung Martin. So yan, thank you Lord. Thank you mga tay sa hindi nag-skip ng ads natin. Thank you, maraming salamat sa mga subscribers natin. Thank you Lord, thank you mga tay. Salamat po and advance Merry Christmas po. Thank you so much. See you next vlog po.